Alright, magandang araw mga kababayan. Dito tayo ngayon sa Seascape Village, CCP Complex, no? So muli, dito tayo ngayon sa Manila Bay. Makasama, grabe yung tinaas nung tambak dun, no? No? So, hindi pa pala ito. Itong nakikita nyo na ito, hindi pa pala ito yan. So, mas mataas pa ron banda sa Lime Resort going MOA Complex. Bakit kaya, no? Ba't kaya inangat pa nila? Wala na tuloy view po si Lime Resorts na mga kasama. Tapos ito ha, tatry po natin mag-drone mamaya. Ito, parang may malaking uod na o bulate. Oh. Ewan ko ano nilagay nila dyan. Parang ano po, mga kababayan. May nilagay silang tubo dun sa gitna. So ito po yung ano, no? June 2 ngayon. No? June 2 mga kasama. No? So busy pa rin sila kahit medyo pabago-bago po yung panahon ngayon. Tapos, yun nga no, may nakikita nga tayo ron, kaya tawag nga parang tulay no, papunta ron sa Pasay Harbor City. So parang Dubai na talaga yung ginagawa dito, di ba? Dubai po, puro reclamation dun no, which is gine-develop nila yung lugar. Siguro after 5 to 10 years no, marami nang gusali rito. Pero sa ngayon nga no, kailangan muna nilang patatagin yung lupa para safe po pagtayuan ng gusali. Kasi siyempre gagawa pa ng parkingan yung mga yan. Bawal siguro gumawa ng underground parking. Kasi dagat po ito eh. Dati eh. Parang sa MOA po no. Lahat puro pataas yung parking. Walang underground parking. So dito naman tayo. Yung Paseo de Palisok nga. Kiniba na yung gilid. So parang minaintain yung breakwater. Pero nagkaroon ng entrada no. Ayun, tingin ko dun galing sa Paseo Palisok. Yung sasakyan. Di ba yung mga kasama dyan, no? In-over natin nung nakaraan. So puno-puno pa rin po ng mga barko rito. Nakakabang-abang din, no? Wala namang bawian na to, nandyan na yan. Yung mga itatayo nilang gusali, tsaka sana maglaan sila ng park. Huwag puro gusali, no? May mga park din mga kasama para talagang maging tourist spot muli itong lugar na ito. Ayan, so para mas makita natin, magdodrone tayo mga kasama. Tignan natin yung latest dito sa Manila Bay. Ayan, so inangat na po natin si Bumblebee no? Dito sa ginagawa pa rin massive reclamation sa likod ng CCP Complex. Ayan na po oh. Talaga namang nawala ng view ang Seascape Village at Lime Resorts Hotel. So ito po yung update natin for June 2, 2023. At ang dami nating nakitang bago rito mga kasama. No? Kaya sama lang kayo. So dito muna natin sisimulan sa kaliwa. Kitang-kita pa rin yung Pasay Harbor City dun sa, ano, sa kanan mga kasama. So ito nga po, no? Nagkumpula na po dito sa inangat na parte ng tambak. No? Itong mga heavy machines at meron pang maliit na opisina. Itong mga nag-workers natin dito, ayan, tingnan nyo, para siyang pader. Sobra po yung angat niyan, mga kababayan, no? Dun sa dating level. Ayan, no? Tapos may bising-bising bako tayong nakikita. Ayan na po ang MOA Complex dun sa di kalayo. Kitang-kita na ang mga gusali, mga kasama. At talaga namang itong parte na ito, angat na angat po ito dati dun sa lumang level, mga kababayan. Ayan, kita pa rin po yung mga barko. Ito nga po yung sinasabi ko sa inyo, no? Yung mga heavy machines at mga kagamitan, nandito po lahat yan dito sa inangat na parte. Bakit po kaya inangat, no? So, baka may nakakaalam po, no? Sa mga engineer natin dyan. Comment down below na lang mga bayan at yan muli ang Pasay Harbor City sa taas. At may nakita po tayo rito, no? Ano kaya ito, mga kasama, no? Tingnan nyo to, parang may nagukay sa ilalim, parang naglagay ng tubo. O ano ba tong hugis na ito mga kasama? So comment down below na lang po no. Parang malaking tubo, parang uod nga eh no. Para siyang malaking bulate dito sa buhanginan ng tambak ng Manila Bay itong umusbong dito. Ano kaya 'yan no? Parang drainage ba 'yan? O tapos paikot-ikot pa rin po yung mga ayan no.
yung mga tractor natin dito, mga kasama yan. May mga kasama rin container. At ito nga po yung edge na patuloy pa rin pong nilalagyan po ng reclamation sand at lupa. Yan yung Pasay Harbor City. Katabi po ng marami pa rin barko, no, ng China na specialty ay pagtambak at mag-reclaim ng lupa. Ayan, no, mga kasama. Oh. Talaga namang kompleto yung kanilang kagamitan dito para magsagawa ng kanilang project ng pag-reclaim po ng lupa dito sa Manila Bay. Ayan, so yun na po yung nakita natin, no? Doon nga sa ere. Parang may malaking tubo sa gitna. Ano kaya yan? Para saan? Kasi nakaangat siya, mga kasama. Zoom na lang natin. So tuloy-tuloy lang sila rito. May mga workers tayo nakita hanggang dun sa pinaka-edge. Tapos yung nakikita nyong lumang tambak dati, mas inangat pa nila, dinagdagan pa nila ng tambak pa. So hindi pala ito lang, no? Tignan nyo dun, no? Parang naging pader na nga ron sa kabila, mga kasama. Nakaangat na lahat yung mga heavy machines, tsaka yung mga tubo, mga bakal talaga, hindi po plastic na tubo, ah. Tapos yung mga barkong pang dredging tsaka pang reclaim, nandun pa rin sa edges, no, nagdadagdag pa rin sila ng buhangin. So yun po, no, tignan natin yung latest po. Ito nga pong Seascape Village, natira na lang po ng kanal, no? Ayan, oh, kanal na lang po yun dito, which is kumunoy nga ro yan, may danger nga yan, eh. Tapos nakakakita rin tayo ng mga bandilang kulay pula kasi nga joint venture daw to, no, ng mga Chinese tsaka ng Dutch ng mga contractor. Ayan, so yun nga po ang kalagayan ngayon. Busy busy sila ron sa Paseo Palisok, oh. Parang ginigibahan na talaga, mga kabayan. Wawa naman yung pasyala na ito, no. Alright, ang yan ang cause of a change. Ayan, yan po ang change, inevitable. Ayan, mga kasama, siyempre kung bago pa lang po kayo sa ating channel, na niya ako po kayo mag-like, mag-comment, subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bago tayong video. Maraming maraming pong salamat, keep safe, welcome na sa akin. Sarap mag-lock by and see you po sa next vlog update, mga kasama.